prepare yourself for the big fight. Ay, salamat. Pakpak kita. Bisa iwit na kayo. Matagbuntag. Alas 6 pa lang bumata naglid ko. Every morning, 6 o'clock, I woke up in the morning and my good time. Wala ka pa. Tick-tock, I'm a clock, I'm the man, that's a man, tick-tock. Aron lang maminaw sa inyong programang mga gaplods. I listen always your program. Say na ta, wala ka pa. Luwig ang rebel. Apagani. Iyan na karon. Wala, panakali na rin. Babaron, long. Ako rin si Rene, taga Bunawan, Davao City. Just call me Rene. From Bunawan, Davao City. Matod pa, praktikal na karong panahon na. This time, in this summer, practicals is nothing. Usaw mo na rin mo imong uyab. Guwapa, panwa po'y kwarta. My friend, my girlfriend is money for nothing, checks for free. Bahala na guwang-guwang, basta doon na lang sud ang akong tiyan. I decide to shift to other side. I want a dirty old woman. Because my tummy is empty, so that's why I eat something like dirty woman. Dirty woman walking down the street. Dirty woman walking down. Palangga ko ni Imelda Dolanday. Yes, that's true. Bisan og 20 katuig ang among gap. You know, my age limit is 20 miles away. It's a very long distance aging distance. Yes. Ito na naginig ni Sunny, eh? Ang pamaski usaon na ni mo, no? Mangita giday gapong kagbatanon. You know, I thought this is enough, but I find a young lady. Very sexy and very crunchy.
Like you, Idol, you're very crunchy. Yes, like your Idol again. You're very, very, very crunchy. You want this? You want this? Mangita ka nagbatanon ang mga guwang na nga lalaki? Ako pa ka nga batanon pa ko? Yes, again. Correct again. That's true. Young minds climb all trees. Apan dito na nagsugo ng kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, ang nahitabo. And this is... Hindi ka na may lip. Isa mo ka may life. Grabe magpanuhot yung may life. Uy. Di. Plaster, be. Ikaw, no? Ay. Sa mana? Wala naman tayo haplas. Kanina lang, oh. Lagkita na. Gusto ko ba, uy. Pagpawala pa ni pampaursa man na. Grabe naman yun. Ikaw, Ali, ayaw lagi paghigda sa simento. Kasi paghigda sa simento, oh. My life, ha? Grabe na kayo my life. Sorry kayo. Kagawas sa itong ibat nila. Oo, ay. My life, oh. Bebe, sa itong karton, bigyan na nilagay dahil yung buwan. Kalitaro ko ni pislit na kung sa may sampot. 1, 2, 3. Grabe na may life, ay. Makaluto naman ako. Kuha ko siga na lang. Kuha na lang sa kalungagan ba? Sorry. May life. Kailangan din ako 5,000 ba? Kung saan man mo 5,000 my life? Sakit na yung lula lang eh. May sakit ang lola. Pwes kinasakit mo ni lola. Agad, dismil. Uy, 5,000 lang eh. Maulang sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pieces. Jacket. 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 May life. Sige, hatag na muna sa lula. Sige, hata na lola. Siyempre, para kayo mabiyahe ka. O, kayo lingaw. Nice city! Pinakala my life. Hindi, maulang ka na. Gutom na rin ako. Igutom ka. Tara! Crispy pata! Salamat. Saran. Mo ginaganahan ako ni mo may life ba kaya na. I am for you and you're for me, gidi ay. At least kabalo ka na. At least kabalo ka na. Asang ako ko. Diyo ka! Tara ka! Soup burns! Kadala ka na. Lamiyan ni mo. Wala na! 1.5 nga luka-luka lang eh kayo. 1.6 na. Igad kayo 10 eh. 1.6 din eh. Ito mo naman ni premium ni. Dili na siya premium. Para siya kailangan unleaded na. May life, salamat juga may life. May life, kabalo ba? Juga sa ko may life ka. Di ko gusto magtanang nga mag-uul ka. Kay mag-uul ka. Ha? Kung maglain mo din, maglain mo na kong tiyan. Kung kabangladisol ka, mga inana ba? Sumpay siguro tagdin. Ikaw siguro ako kuhan my life, kanang soulmate siguro. Si tawa, meant to be, gid siguro tayong duha. Pues, kisumpay man tagtina eh. Salaan niyo. Well, okay na may life sa kusin mo buhaton, may life basta ngay. Ang ako malipay tang duha.
Pwes Ako kinapatog. lang ko'y labot kung 20 katuig ang atong age gap. It doesn't matter. May life kaya napatugtog mga inani pang pagpaduka. Ani, Sino ba ano ka? ako nga, kita ka niya? Kita ka niya kung girdle? Kaya na sa poston dapit? Ako ang batiis ni Bayana eh. Musaba ko ni mo. Saman, tubagbag. My life. Itong tulog akong paa sa imong abag. Uy, gano'n ko galain ako din. Kaututon ko na. Bugatan mo pa. Walang kaya sila ka naman lang kaututon ko na. Gracias. Nainan mo, my Napamor life. kayo ko sa aircon, Dre. Mas ipahangad po ko ng aircon. Butan mo eh. Naglagot ka. Wala eh. Ano ko? Every morning there's a halo hanging from the corner of my girlfriend's four-post bed. I know it's not mine, but I'll see if I can use it for the weekend or a one-night stand. Couldn't understand how to work it out. Baby Glenda, noon sa mukha. Ang sumunod mo sa nina ang marunong puti-puti man na. Ikaw ba? Wala po ka na notebrush. Kitagaan na ba yung taga-notebrush, ha? Ano ka na notebrush? Dali, Ikaw rabi ba? Ayaw na ko. Kumidya rabi ko. Lain po ko dahil. Ayaw. Ayaw. Sama. Wala ba yun? Ikaw ba? Ang saan naman itong di pangayo, be? Pinamtik ni Dayon. Hindi, Oo. pwede yun niya na lang hindi gumanat. Wala na po na siya na gumawa ng pangayo. Sige na po. Labing nga sa ako. Ikaw ba? Ay, ano sa tubig? Ako yung pangayo. Dali. Ayaw lagi. Ano lagi ba? Bawa ni magdunggan ni. Ay, ako nang ulitog. Ikaw, ambit ang ganun. Bay ko litugon ko na, Bi. Ako pa. Bla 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 bla. Oo, na 3 mil lang niya. Ha? Lumaya ba? Di ba 5 minuto akong pangayo kayo mo, ha? Wadyo ko kautang og 5, 3 sa ginang gihatag sa kuha. Sige lang ko. Ano? Kulang man ni. Nasa ba yung bayad na to diri ron? Managan na lang tanduaan ni. Iklaro na to rin mo yung order taghabol niya. Managan na yung tagkalit. Sige. Isa naman mo. Nakagihuwat? Wala yun. Better order. Tala. Boss! Ako, boss, tagal na kumatapos? Wala na kayo? Tigas rito. Pag gusto mo mong duwa dito, sige na mong istorya? Sakita kayo ko kung kuman, boss ba? Dre, boss ha? Sakita kayo, boss ha? Hindi na ako nasala. Boss! Awa di ako. Boss, sakita ka, Dre, boss! Gus. Gus. Dili mo, boss! Hindi naman ako Boss, pero ka realize, boss mo, mas nindot yun ang lalaki, boss? Boss, Gusto ko ipatawag ako yung manager ba eh? boss, kaya pa naman to akong manager, boss. Gusto ka, panihon ako na, boss? Sir! Sir Joel! Osa mga na toy. Nagtapis na magugado. Ay, sir, kanimo guhan ko, disturbo kayo. Ba, halukang ka naman luwi. Sa mga luk magagliog. Pwede ba? Ano?
Oh, wala mo mga hot gas dito? Sir, pwede i-skip na lang na yan ang storya, sir. Sir, ay ko nga na, sir. Doy ko, di ba? Alam ba ko na Doy? Ingnada ka? Ingnada ka? Sir, musulod ako, sir. Oh, tinitas gawas. Oh, my. In my face, in my face. In my face, sige na. Hindi na mo musulod to. Okay, kung lawas. Ilak ko, sir. Dali, dali. Boy, boy. Anak ka, boy. Unsa ka? Boy, abri, boy. Gibulis siya ko nila Boy. Ay, naglipan. Bayot naman dito kagawas din. Kaya nga naman. Dito naman yung kwarta niya, Pat. Ano pa oras niya na extension? Wala nila. Mauna yung nag-iingo nila nga. Unsa naman ni, uy? Sindikato di gyapo na sila. Asa na itong mga agihan ni? Aksyonan ka nilag. Aksyonan kag lugos sa inyo pag-auman. Matanggong ka din. Makabayad kag dako mo nila style. Nilang style din. Boy, dala mo, boy. Ikaw magbet nila mo na lang ko. Anak ka, mamiya ka, bigay. In my face, Doy. My face, Doy. Gina, sunod lang ko. Bye-bye. Hoy, ay ko biya. Wala ko ha. Dali, ganahan ko na yung lang kay palikagason kay kaglamas. Katugi mo ka. Sila ni mo. Sila na si Kwandi. Nila alo. Bugot eh. Dali. We're on this roller coaster ride. Hold on, I'll stay here by your side. We head up to the sky, then we slide back down. Sometimes Unsa, di gina mahimo my life ba? Bakuna ka lang ko kita kang 5 mil, karon mga na po kang 15 mil. Dali ka na pa ko nurot yung kwarta, God. Yes, Gis lang good. Jess, ano yung masulti at kang? Wala na naman yung kay klarong kang negosyo ron, ha? Sige. Ako kaya ba? Unsa naman po? Unsa na ba ginauna nimo na ako ilay babae? Ako, sulti at kang naglagot ba yung kunin mo kaya naghanap ba yung kan akong sakyanan ni mo rin dalalaro ng asa. Ha? Unsa di problema din nimo? Diyon sa maniti ka. Sige. Nga na ka tinud-ulo ka nimo, ha? Ayaw kong kasangin ni. Ha? Dili bang, God? Kaya mamugin mo kayo nakasulti Stila sa nimo. anak. Stila nimo. Nadalo kayo mo sa kinan, ha? Oh. Imuha na nimo susi. Anak niya, kaya parang kasabang ka sa ni Jeremiah. Kung ba lang inamor na yung butapang ka ng ayok. Sige, nadalo kayo mo na. Hindi ako mo drive, anak. Mura na yung kalain nimo. Bitaw, kasi kang pa'y kwarta na ko. Pagkura ka ng Tagalog ko, kuhaan tablet. Kuhaan tablet, pagkailan ko kapsul. Sabang ka. Ikaw ko lagi magpasakyan ng laing babae. Ha? Ayaw kong pasangin niya ako laki ebidensya, ha? Ayaw kong Kitanta pasangin ka niya. dito na pit, dito na pit, kitanta ka dito na pit. Nasuti sa anak. Stila nimo magbuhat istorya. Buhat, bitaw. Stila na yun, nata. Ay, kung ano na, ha? Nata. Wala nakakayo ba? Sobra. Ay, kung ano na. Ha? Iyak ko na ng aginin mo. Stila nimo. Ayaw pagkana. Ay pagkana. My life. Maninood naman noon ka. Bitaw, tinanalin na di. Ha? Storya lang, wala lang sa wayay. Naway naman noon ka. Ano lagi? Sige. Saway ako. Pero na-inlove yung mugani do. Saway ako. Uy, saway ako. Ang gisaway kanina sa kagisaway. Ang imong suwag, walang taksalas binignet. Inya ka nga marag kablit na nag-create. Ano, sige. Tanan, sultin na saway niyo. Sus! Lain kayo mo ba? Wala kang kalang press quarter nga bulan. Kung nga ang suwang o ang pangayon o kwarta, lahi na. Ayoko nga na, ha? Sino ba pa ikaw ang kwarta na ko? Ang itagahan na naman ka. Ha? Pwede Ano magbulan ba, ka. nalibang ko kwarta dire? Alam, marunong ka daw kan. Ha? Mas tinanalay na ginit tayo aligyan. Basta nga mo. O sige, bulag ta.
Bulagan na taga. Mamulang na na. Magpalayunan mo, Daka, sige! Mubalik lagi mo ka dire! Hindi na po ni Maro. Taga may makagustuhan eh. Ay, itas ang gusto lang eh. Ya ka na! All the small things, true care, truth brings. I'll take one lift. You're right, that's true. Always, I know you'll be my super. Ano ta? Anak lang makasimple. Ay, nagtingog. Grabe ka ba? Ayaw sulod na dyan ni Mario, hindi naman nangog niya. Nagtanong niyo kayo. Hindi man nangog ang i-fix dito na ibalik na dito. Ano na niyo ka ni uli, nagtanong niyo ka. Uli na dito ma. Uli na. Nawa. Hulang to, bulagan na ko ni mo. Okay, wa naman ako ni panghay. Si mo, di na makakahatag, so. Kaya ka. Ana lamang ka dali. Bulag na ta, ha? Bye. Bulagan, punta ka ito mo yan, taga Manila. Tuman, oy. Asa naman kumukhaon na ni Ron. Bulagan naman ko. Ibalik, ito po. Tanong na ganito. Wala, Epek! Aling-aling mo taali! Bayot. Oh. When it's over, that's the time you're in my heart again. And when you go. Dre. Kaon. Sir, salamat kayo, sir. Di ba? Gingnan ka na ako. Gingnan ka na ako. Mabalik ka po ka din sa kong sabakan. Sabak. Sir, salamat kayo, sir. Busog din ko sa Okay, mga nabusog mo patatas. ka na kay Dusmil. Oh, salamat kayo, sir. Kiss ko sa liog, Mer. Ito kayo mong buong, sir. Ay, may face na pa daw niya. Asa na niya Dali na kayo, hinamugan o mango juice, pineapple juice, o butong, ha? Sir, Saman. sir, ayaw, sir. Sir, maluhay ka, sir. Ay, may loy-loy, dre plastar. Ikaw, no? Tipiting. Tipiting. Unsa may akong ingonin mo, ah? Babalik ka rin. Sorry. Kay ka nga nawala mo, babalik ka rin. My life, sorry kayo, my life. Babalik ka rin. Karoon ako na-realize na di na ko kaya wala day ka. Magpilo-pilo di kasi mong liog, no? Kaya wala naman kay kwarta. Ano naman ang mga lalaki yun? Gusto na may kwarta, magkaluy-luoy dayon. Ha? Ano, my life po, wala na ko sapatos, nagtiniil na lang ko. Tagam ka. Wala man tagagig palayas. Ikaw nilayas, kaya nasakpan ka. Kamit-kamit na naman akong sakyanan. Dahil nito sa dito. Ha? My life, sorry ka, my life. Napaktas na lang ganit po ko. Unya. Balik. Unya, sala na ko na. Naluwater rin nga. Ano, buti na minulwater, oh. Himuanig chinilas, oh.
Luoy kayo ka, luoy kayo ka no. Sa luwa ko may life, be. Unya, karon asa naman ka karon, balik ka na ako. Balik na lang ko nimo. Pwes, kimo balik man ka na ako. Tatas kwarto. Pero pinabistoryahan na sa tayo. Gutom kayo ko. Di ka. Ayun nga ni ko. Butong balik. Balik. Tara, sa kwarto ta. Buhat atong tungura dolanday kundi mo balik kay Imelda. Sa iyahang feeling di ko mapas mo. Makasanin na kong tarong. Na ako'y pang-load. Pa na-realize na ako. Lisod yun ay kung wala siya. Kapoy kay kinabuhin magpatid-patid lata karon. Walang utong na lang ko. Ang ako ang prinsipyo karon. Way sa baay. Daghang salamat Tolanday. Hangtod sunod higayon na usab. Ng inyong programang mga kapnod sa kinabuhi. Kininyo suwat magtatampo from Bunawan, Davao City. Rene. Someday, when my life has passed me by, I'll lay around and wonder why you were always there for me. One way. Passerby, I look around for another try and fade away. Just close your eyes and I'll take you there. This place is warm without a care. We'll take a swim in the deep sea. I couldn't leave but you reach for me. Daghang salamat suwat magtatampo. Unta nawasan ka bisan og way klaro. Alang kaninyo among kapamilya.